kaya sa ating mga kababayan ngayon ang kayang dahilan ang ganitong halaga. Hindi ba mas madalas na pinakapuso kaya wala pa nga? At sa kanila ng mataas na rating ng mga nagpapautang sa atin o credit rating, tanging mga negosyante at investor ang masaya. Hindi nagbago ang santos ng labis na naghihirap o extreme poverty mula pa noong 2006. Lalo namang bumabaklas ang administrasyong ni Pinoy sa Pag-asa sa ganyang pangungutang at lalong pang pagtanggal ng papel ng gobyerno sa ekonomiya. Sa halip, lalo pong pinapasok ang pribadong kapital sa mga area ng ito. Kung ang lurusan at kapital ay maging malaya, hindi nakakalikan at nang mabilis ng mga pagkaman ng